So ngayon, mag-i-install tayo ng new chain at saka roller dito sa bike. Dahil wala ng chain to, lalagyan na lang natin ngayon yung bagong chain na 9 speed para sa kanya. Pero bago yon, lilinisan muna natin tong cogs niya or yung sprocket niya kasi sobrang dumi. And then papalitan na din natin tong mga roller na to. Yung binili natin bago yung nilalagay natin. And yun, natanggal ko na yung ating sprocket. Pwede na natin siya linisan ng kahit na anong degreaser or gasolina. Puti na siya. Kumikintog na siya. Malinis na siya. Pwede na ulit. Konting banlaw na lang. Tapos papatuyuin na natin. And habang iniintay natin matuyo yung ating sprocket, tatanggalin na muna natin itong ating RD para mapalitan na natin ng roller. Using 5mm Allen. Tatanggal na natin itong bolt. Unahin natin tanggalin is yung cable. Tapos, mismo bolt ng RD. Sobrang higpit. And yan, natanggal na natin. And tatanggal na natin itong mga roller. Using 3mm Allen wrench, matatanggal na natin itong bolt ng roller. And then yung isa is nandito sa likod.
Dumi. Itong isa nag-stack up na dahil sa dumi. So, tatanggalin ko na lang mamaya habang nililinis ko. So, lilinis muna natin sila yung ginamit natin pang linis kanina sa sprocket. Yan, okay na siya. Malinis na. So, ito yung mga luma natin. And ito yung mga bago. Bubuksan na natin. Bakit tayo pa sila? So, ito na sila. Mas smooth yung ikot. Tsaka itong mga to, sealed bearing na sila. Hindi katulad ng mga yun, wala silang bearing. Ito, sealed bearing na sila. Ligay na natin. So, ito na sila. Tuyo na. Unahin muna natin itong sa taas. Ilagay yung una dito sa taas. Ito yung taas. Ipit lang natin siya ng ganyan. Itong pinaka bracket sa likod. Tapos yung mahabang bolt. Tapos, itong pangalawa, lalagay na din natin. At sa harap naman yung bolt niya. Ito itong maliit. Yan, mahigpit na. Double check na lang natin. Wala na silang play.
mas smooth ng pag-ikot niya. Install na natin siya ulit. Okay na. Ayan, i-install na ulit natin siya. Ilapat nyo lang yung bolt niya para di kayo mahirapan sa pag-igpit sa kanya. Para pumasok pa agad siya. And dapat yung pinakano niya doon sa baba, nakasapo. Para yun yung kumokontrol sa kanya. Huwag nyo masyadong higpitan kasi baka makaputol yung drop out nyo. Ito yun. Mahirap pa naman humanap ng ganyan. So ngayon, install na natin ulit itong sprocket natin. Dapat tumangipin niya. Match dito. Kasi kung di align yan, hindi siya papasok. Diba? So dapat naka-align tong uka dito sa ipin na to. Pasok. Ganon din tong maliit na sprocket na to. Meron din siyang mga lalagyan ng ipin. Yun yung maliit. Lock. Using this special tool pang higpit natin. So di naman kailangan mahigpit na mahigpit yan para di kayo mahirapan sa pagtanggal sa susunod. Install na natin yung chain. Ngayon, install na natin itong ating chain. And ito yung pinaka-flip niya. Lock. Nakiwalay. Okay, sa pagsusukat ng chain, merong paraan yan. Turo sa inyo mamaya. Lagay muna natin itong chain. Una, sukatin muna natin yung ating chain para mailagay na natin dun sa RD natin, mapaikot na natin. Yung chain nyo, lagay nyo lang sa pinakamalaking sprocket sa hulihan at sa unahan para masukat natin. And sa pagsukat ng chain, kailangan natin gamitin itong clip natin na lock para masukat. And then hindi naman natin siya malalock kung nandyan ito, dapat yung maliit yung nasa loob. So adjust natin siya, and yun, plus magdagdag tayo ng dalawang rivet para kagaya nito. Ito rivet na to sa dalawa, dito na siya puputulan, itong rivet na to. Sa pagputol, gagamit tayo ng chain cutter. Then tapat lang natin sa rivet ng chain para maputol natin ito sa gitna, and ikutin lang para maputol.
una lang siya mahigpit. Pero pag natanggal nyo na siya, luluwag na yan. Saglit na lang tanggalin. Ito, putol na natin siya. And pagkatas putulan, install na natin siya. Pasok na natin siya doon sa RD. Then yung mga lock natin, ito mga clip. Okay na. Sa paglalagay naman itong lock niya, i-slide nyo lang siya. Pasok nyo muna doon sa pinakadulong butas na malaki. Tapos, hilain nyo ng konti. Maglalak na siya. Yun. Okay na yan. Hindi na matatanggal. Then, babalik na natin tong cable natin sa RD. Pasok lang natin siya dito. Kung saan natin siya hinugot. Medyo pangit na yating cable kaya mahirap na siyang ipasok. Sa next video, tuturuan ko kung paano magpalit ng cable. Yun, pasok na natin. Next, iipit na natin siya dito. Pero, papalitan na natin tong cable na ito sa susunod. And okay na ang ating bagong chain at roller.